Ayun na nga guys, kakatapos ko lang mag-wash ng face ko. Charot. Good morning guys. Bukas sa beauty, mag-ganyan. Live, diba? Hindi, nag-vlog ako kuya. Ay kuya. Taga dito ka kuya or nag-rent ka din? Siya ang owner dito, Tia. Siya ang owner? Siya ang owner dito. Ay kuya, may discount. Ay, Hi guys, good morning. It's already 7:58 in the morning na tas. Woo! Sobrang lamig kahit sa taas na yung sun. Always naman nasa taas yung sun 16 degrees guys. Ang lamig. 16 degrees. Di ba 16? Sa buntag. Woo! 16 degrees. Ang lamig niya. Tas ganda pa ng view namin dito. Tas ganda ko din. Watch the rain as it's falling down. Come, let's watch the rain as it's falling down. Guys, ito yung view ng aming rinentahan na Transient house. Hi! Hello, Beth and Louie! I'm Neil. Subscribe to my channel. Mag-subscribe ka sa channel ko it's YouNeilIt. Sabihin mo lang sa owner mo, subscribe to my channel, YouNeilIt. Bye! Welcome to Burnham Park! Ito na yung hotel na stayhan namin for ilang days. Maghahanap kami ngayon ng kakainan guys. Nag-order din kami ng ramen, spicy ramen nila. 85 pesos lang siya guys. Okay, so ito na siya guys. Yung pork tulog at yung spicy ramen. Yo! Tadakimasu! Waka waka Done eating our brunch at pabalik na kami ngayon sa hotel. Tapos malapit lang kasi. Nandun lang yung kinainan namin. Tapos, wow, bilis. Dito na kami sa hotel guys. So ito na yung strawberry guys. So fresh pa. Kakapitas lang daw ng may-ari nito. So let's try to eat this one. Yung expect ng mga tao na matamis yung strawberry. No, it's not. It's a sour thing. Hindi lang siya ganong matamis, di ba Leona? Anong say mo? It's sour. Para kang kumakain ng tambes. You know what is tambes? Yung mga tambay mo ng mga friend, yeah, tambes. Huwag po tayong mag-smoke sa rooms natin. Wi-Fi Okay lang po ba ako? Wi-Fi Nebulizer. Pwede lang. may asthmatic kasi sa amin. Punta kami ngayon sa room namin at i-check namin kung gano'n siya kaganda.
Na naman! So 503 kami nila hotel. So ito na yung room namin. Wow! Tapos ganda, ang view. O, diba? Doon yung ano guys, yung SM. Tapos dito na yung highway nila. Patungo sa Burnham Park. Tapos doon, malapit yung Burnham Park. Ganda ng lamp nila. Ben, yung lamp nila, Ben, may kuan light. Tapos may blower pa sila. Si Mayor may blower! Blower! Naka-blower si Mayor. May blower. Joke lang. So, ayun na nga. Ayun na yun. Tapos ano pa sila, pang pa-exercise ba? Ano kuhaan mo nilo? Gymnastic. Where? Check natin yung ibang room. Yeah. So sige, check namin yung ibang room. Oh. Wala ko din yung part. No, ganito yung... Oh, you cannot on. You don't put the card bed. Oo. Okay. Same lang ng view. Pero mas makikita mo yung ano, yung SM Baguio. Ano, live stream nani? Mas nice. Natin nani? Wala. Zoom, talaga zoom mo. Wow. Zoom on. Zoom dito. Oh, zoom. Tapos yung kabila hindi. Di ba? Oh, first time ni Ben nakakita ng ganitong salamin. Kasi utot-utot. Okay lang yan. Maski utot sa. Oo. Ang baho ng utot mo ate. Ganda ng room nila. May ano pa sila, may pa-table pa si Mayor. So ayun na nga guys. Sila April, Kenja at Daryl yung namamayari tong malaking room. Diba? Ay okay lang. Malalaki naman din sila eh. Guys! Look! What Leona's OOTD? It's so cute! It's velvet pink. What's this? Ellipse. And this. Oh, ang ganda. Ito naman yung isa, may egat. Hi to my vlog! Hi to his vlog daw, babe. Say hi, babe. Babe! Kaninong pampers to? Ay, hindi pa yan pampers. Hi, oy! Uy, Ate Daryl, tumboy ka! Uy, Ate Daryl, tumboy ka! Ate Daryl, tumboy ka! Is that your, ano yan? Boyd, gay ka. Boyd, gay ka. Ano yon? Ano yung sinabi mo? Wala ko sinabi, sorry. Hi guys! So, it's already 8:40 na ng gabi. Tapos papunta kami ngayon sa Burnham Park at sa night market nila guys. Yung night market nila guys is parang same lang sa Cebu na yung i-close nila yung daan. Tapos may ukay-ukay daw doon. Masarap daw maukay-ukay sa Baguio guys dahil mura lang siya at nakaka-discount ka din if kung marunong kang tumawad. Ba't ka tatawad kung wala ka namang kasalanan, di ba? So, this is Neil behind the scene. Photo shoot. Goal namin guys is makakain kami ng one day old or anong ibang tawag ng one day old? Odok. Odok. Bilhin niya ako na. Ito. Uy, ano yan? Ganda niyang hawakan guys.